Hi Luxers! Welcome back to my channel. This is Anna Magkawas and welcome to our new vlog. For today's video ay may i-share lang po ako sa inyo na isang hindi magandang experience ng isang buyer sa isang online seller nitong panahon ng pandemic. So meron po tayo ditong Chanel bag and a Prada bag, which is napakita ko na po ito before sa aking Instagram account kung naka-follow po kayo at Bag Talks by Anna, and nabanggit ko po doon na both are fake bags. Paano ba siya nabili ng buyer? So ganito po yung story. Nakita po siya sa post na murahan si buyer. So nag-inquire siya kasi nakita ng isang bag, nakita na ang buyer! Since usong-uso naman po ngayon, 'di ba, yung mga online selling, ang daming mga online stores ngayon, and maraming nagdi-dispose at maraming nagbebenta ng kanilang mga gamit. So ito si buyer nakakita ng isang Chanel bag and a Prada bag online. So nag-inquire siya and sinend sa kanya yung detailed photos ng bags. At nagulat siya kasi ang mura-mura lang ng price. Kaya medyo na-tempt din si buyer. Nakita niya yung detailed pictures and okay naman. And it looks legit. And it's pre-loved. So ngayon, nagtaka si owner lang bakit mura. So nagtanong siya, bakit sobrang mura? Kasi total of 2 bags is only 45,000 pesos. Imagine a Chanel bag and a Prada bag. Though it's pre-loved, pero sobrang mura pa rin. But the reason ni seller is that yung owner daw is talagang may matinding pangangailangan to the point na yun na lang yung last resort niya, yun na lang yung pwede niyang maibenta na gamit kahit na sobrang babang halaga, ile-let go niya dahil kailangan ng pera kasi pandemic. So, syempre si buyer, nandun yung feeling na of course, naaawa rin siya. At the same time, natitempt siya kasi sobrang mura. And nakita naman niya yung photos na sinend sa kanya ay legit. And yung online store na bibilhan niya ay madami ding followers. So, ano siya talaga? Nadala. Kumbaga yun, nadala. And then, si buyer nasa ibang bansa po. Pero meron siyang anak dito sa Pilipinas. So, nagbayad na sila. Nag-transfer ng payment online. And then, naisip nung anak na kung pwede, meet up na lang. So, pumayag naman daw si seller pero Santa Rosa area. Kaya lang, nagulat na lang daw sila. Bigla may dumating na Lala Move delivery. Naunahan na. Kumbaga, bago pa yung meet up, ay pinadeliver na sa kanila kaagad yung bag. And eto po yung dumating. This is the Prada. So, i-unbox ko po sa harapan nyo para lang, in case lang din po ma-encounter nyo yung ganitong story or yung ganitong scenario and yung mga ganitong packaging. This is the bag. Ang ganda nung Prada. Look, sobrang ganda nung Prada. Sa unang tingin, hindi mo siya aakalaing fake. Guys, this bag is fake. Yes, and it's a very good fake. Buksan po natin yung Chanel. This is the box. So, ayan po yung itsura ng Chanel nung binuksan nung anak ni buyer na nandito sa Pilipinas. So, nagtaka ngayon si anak. Minessage niya yung mommy niya, akala ko ba pre-loved yung binibili mo? Bakit parang hindi naman ito pre-loved? Bakit parang mukha naman silang brand new? Dinouble check niya yung photos na sinend sa kanila during the conversation nung bago magbayaran, ang layo ng picture. So doon na sila nagkaroon ng doubt, ng duda. And then the seller said na it's 100% authentic, 100% legit. So pinipilit ng seller na 100% ay legit yung mga bags, and yes, money back guarantee daw. Kaya lang, after nila na malaman na 100% fake itong dalawang bags po na to, so minessage nila si seller na they found out nga po na fake yung mga bags, but still, ayaw i-refund si buyer. Kasi, ang reason is, nabayaran na daw yung bags, na-swipe na raw yung card. Parang ganun parang swipe na daw yung card, nabayaran na daw itong mga bags na ito. So, there's no reason, there's no way para ma-refund yung pera.
And still, ini-insist pa rin na orig naman po yan, legit naman po yan, yung materials po niyan ay original po. Until binlock na po sila ng seller. So, again guys, hindi ko masisi yung buyer kasi nga, unang-una, sinendan siya ng legit photos. Next is, the Instagram account nung seller is mukhang legit daw kasi nga, ang dami namang followers. And may mga feedbacks posted. Kaya lang, 45,000 is still 45,000. And sobrang sayang. So for this bag na look nyo po, this is an example of fake Prada multi-pochette bag. So ito po siya. Ayan siya inside, may styro pa, loop. And ito yung kanyang strap. Actually, sa smell pa lang po. Sa amoy pa lang sobrang tapang. Mapapansin nyo na kaagad na fake po yung bag. Alam niyo yung amoy na parang dumaan kayo sa Green Hills or sa Divisoria na punong-puno ng mga imitation bags. And also, of course, yung packaging niya. Nakita nyo naman kanina, may Chinese character sticker pa, di ba? So, yan po yung card niya. Which is sa card pala, makikita natin. Pansin nyo po masyadong dark yung color nung kanyang mga fonts. So, isa po yan sa indication na fake yung card ng isang Prada. As well as yung kanyang envelope. So, ito yung envelope niya. Iba din po yung color niya. Tingnan nyo po yun. Nakatagilid pa po. Yung
box nung fake na Chanel bag para magkaroon lang din po kayo ng idea. So, ito siya. Ito naman po ang example ng isang legit na box. So, ipakita ko sa inyo yung pagkakaiba nilang dalawa. So, unang-una po, i-feel po natin itong Chanel na naka-print sa box niya. Sa original box, mapapansin po natin or mararamdaman po natin yung mga letters. Mafe-feel ng balat natin. But dito po, sa isang fake Chanel box, pag pinil nyo pong ganito, halos wala po kayong mararamdaman. As in, sobrang smooth lang po niya. Pantay na pantay po sila. So, yung pagkakasulat po nung C is pabilog. As in, pa-circle. Puntahan po natin yung fake box. Sa fake box, naging pa-oblong na po siya or pa-oval. So, dun pa lang po, very obvious na po yung pagkakaiba nung dalawang box. So, napuntahan po natin yung loob ng box para makita rin po natin yung pagkakaiba. Ito po yung legit box. So, as you can see, o diba, ang ganda po ng loob. Talagang maninis na maninis. Then, open natin yung fake box. Tara! So, ayan siya. Kitang-kita nyo po yung mga pinagdikitan. See? Sobrang layo po ng pagkakaiba. Sobrang dumi. Alam nyo po yung parang hindi mamahalin yung ilalagay sa kanya. So, ito po yung fake na Chanel card para magkaroon lang din po kayo ng comparison between a legit Chanel card. So, ito po yung legit. So, kayo na po ang magtingin. Very obvious yung difference po nung dalawa. Hindi ko na po masyadong i-explain or i-elaborate. Kitang-kita nyo na po ang pagkakaiba. Self-explanatory, kumbaga. So, at least po, kapag halimbawa, nakabili kayo, pwede nyo mabalikan tong video na to, 'di ba? Parang for reference nyo lang din po. Sabi ko nga po kanina, itong Chanel bag na to ay hindi mahirap i-determine na peke. Kasi talagang very obvious po na fake itong bag na to. Siguro ito po ay class A or ganon. So, again, beware. Ingat-ingat po. Kaya ko lang po shinare to sa inyo is just in case you encountered this kind of modus para sa mga ilang online sellers. Again, palagi po natin sinasabi, if the price is too good to be true, think 1,000 times. Kahit pa po sabihin na pre-love yan, still yung presyo is napakalayo, napaka-imposible para sa isang original Chanel bag. So again, ito po ay magiging lesson para kina ma'am na ayan, huwag masyadong magpadala sa damdamin, huwag masyadong magpatukso sa mura, at para sa inyo na rin po guys. So until next time, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share, and follow me in my Instagram, Facebook, and Twitter at Bag Talks by Anna. Bye-bye!